What's up mga kagala? Pink na pink yung wow. Pink na pink yung tawag nito. Yung mask ko. Ayan mga kagala, welcome to our channel. May papakita lang ako sa inyo na daanan ko naman tong yan. May basurahan sa likod. May papakita ako sa inyo dyan. So ito yung ipapakita ko sa inyo mga kagala. Ayun. Kita nyo yan. Ayan. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, tinapon lang oh. May pusa dito. Ayan, dito lang tinapon. So sa Pilipinas, ayan, nire-repair agad yan, no? Nahanapan natin ang paraan, pero dito tinapon na. Ayan, mega shout out kay Takori Adventure, aking kaibigan na marunong mag ayos ng washing machine, baka naman. So ayan, no, sa atin pwede nating i-repair. Minsan ay dito yan, nasa basurahan na. So pwede mong kunin yan anytime pag kailangan mo. Pag nakakita ka ng ganito dito sa basurahan, yan, pwede mong kunin, no? Sa atin pag yan sayang, no, pwede nating lagayan ng mga ano yan, kung anong ilalagay mo dyan sa loob, kahit hindi na siya nag-function, hindi na gumagana, pero ayan, kung malaki yung space ng bahay mo, pwede mong malagyan pa yan. Pero dito minsan maliit yung space, kaya konting ano lang, tapon na agad, no? Pag hindi na nagpa-function. So ayun mga kagala, maghanap-hanap pa tayo ng mga kung anong nasa basurahan na kikita natin. Tapos i-share natin sa inyo mga kagala, no, kung anong magandang mga bagay na pwede nating makita sa basurahan, diba? At pwede pang mapakinabangan